So, here's the service course for Alex sorry, gitu. Hi guys! Hi! Come on, beautiful! Nice! Okay, Ma'am, hello! Damo, kamu gak? No, damo. Wow! Hi mga guwapa! Welcome and sirs! Nice! Angelicum School! Nice, beautiful. It's langit. Yang beautiful langit. Nice.
nice. Okay, thank you. Mother of God, concern kita no pinanggakit Ari kita diri sa may Harrow Plaza nga parade of muses sa Harrow Fiesta. kaya sa panantanan natin na mga kalautan kung anong labya ni Bigay para sa pagkakas sa ating mahal na Diyos sinless and perfect atong talaga madaliligtabya ni Bigay sa ating mahal na Diyos kamay sa aking ito may ibabaw sa kita manambal siya ang kita sa ating mahal na Diyos at tatabya ni Bigay Maway ko din ang tindog ako dagyan no kamagin ka away mo ang tindog ko din ang yan ni Bigay Ma at pos dapat sa balak na sa niya-abilit na dugo. Ang posining gubos ko sa cellphone, kaluwas, pagkat, hindi ko na matugas sa mga kalat. Sa ibon, siya din yung mga anak sa pagkapalaki. Pagkasal ka lang yung pagkapalaki.
scenario, Mom, message of good God in Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Hi! Remember me to? Ka-cute! Ka-cute! Hi, cute! Ka-cute si Ila. Hi, cutie, cutie! Baka gwapo kita. Dodi, nagyang lang ba? Dodi, nagyang lang sila, ma'am ba? Oh? Ay, wow! Tent girl. Wow! Hala, di rin ako yan sa tunga. Sorry kita, para makapture. Tagid ka mo, di rin ako sa tunga. Wow! Hala, ka mga innocent ladies. Hi! Hi! Okay. Ayos, sir, ayos. Okay. Okay, that's it. Go, go, go. Tubig malamig, tubig, tubig. Tubig malamig, tubig. Tubig malamig, tubig, oh. Tubig malamig. Ma'am, tubig malamig, ma'am. Tubig malamig, tubig. At guys, tapos na ang parade. Makapoy maglagas sa mga gwapa. Tubig malamig, tubig. Make tubig.